19 anyos na estudyante mula Cagayan hinahangaan ang likhang evening gown na isinuot ng isang kandidata ng Miss Earth 2023. Atin siyang kilalanin sa report ni Ivy Hernando. Isa na naman Pinoy ang nagangat sa watawat ng Pilipinas sa international arena. Ito ay sa larangan ng fashion design. Kinikilala ngayon ang husay ng 19 anyos na si Inan Novientaloza mula Barangay Pakak, Alakapan, Cagayan. Ang kanyang ginawang gown isinuot ng pambato ng Sierra Leone sa katatapos ng Miss Earth 2023 noong Disyembre sa Vietnam. 4 na gabi raw ang ginugol ni Inan para matapos ang gown, habang pinagsasabay ang kanyang pag-aaral bilang isang criminology student at tungkulin bilang SK chairman ng kanilang barangay. Bata pa lang, nakahiligan na raw ni Inan ang paggawa ng gowns, mula sa kanyang Barbie dolls hanggang sa mannequin ng kanyang kapatid, na sa una, itinago pa niya sa kanyang pamilya na isa siyang miyembro ng LGBTQIA+. Nung time po ng high school po, kasi hindi pa ako masyadong out po sa family ko. Like parang tinatago ka lang po na bading ako, ganun po. Tapos, nung saka lang po ako ganun na bading-bading talaga, as in lambot-lambutan po ako pag may mga seminars po si Papa pag umaalis po siya. Sa gay pageant na nalaman ng pamilya ni Inan na isa siyang miyembro ng LGBTQIA+. Gayunman, buo raw ang natanggap niyang suporta mula sa kanyang pamilya. Sila rin daw ang tumulong at inspirasyon sa mga disenyo nang di na niya mabilang na gown na naisuot sa iba't ibang beauty pageants, mapa-local man o sa international scene. Ivy Hernando para sa Mornings with GMA Regional TV.